Sinimula naman po na itayo na at ang makabago at kauna-unahang Super Health Center sa bayan po ng Mangatarem. O sisimulan po ito, ang pagtatayo po nito matapos po ang sinagawang groundbreaking ceremony sa Barangay Pariana. Saklaw po ng mga libreng serbisyong hatid po nito ang sa mga residente, ang outpatient department, birthing at ang isolation, laboratory tulad ng x-ray at ultrasound, ENT services, oncology centers, ang physical therapy at ang rehabilitation centers. Mayroon ding pharmacy at ambulatory surgical unit at telemedicine and database management para sa mga pasyente. Binigyang din po ng DOH Ilocos Regional Director Paula Pasidionco ang kahalagahan ng Super Health Center sa pagpaprioridad ng kapakanang pangkalusugan ng bawat residente sa gitna ng kinakaharap na suliranin ng mga ito tulad ng pahirapang pagpunta sa mga pampublikong ospital. Samantala, nasa 12 milyong piso naman po ang pondong inilaan dito ng DOH para sa Health Facility Enhancement Program 2024. IFM News. IFM News. IFM.